kailangan niya ako. Masela ng pagbubuntis niya. Anong ibig mo sabihin? Hindi, Fernan, hindi mo kami pwedeng iwan. Paano naman kami na anak mo? Kailangan ka rin namin. Kailangan ka rin ni Monica. Huwag kang mag-alala. Kaya ko pa rin maging tatay sa anak ko. Ma? Papa? Ano po ibig sabihin nito? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Oh, Ma, ba't po gising pa kayo? Gabing-gabi na. Hinihintay ko lang ang papa niyo. Wala pa po si Papa? Anong oras na po Tapos na yung office hour kanina pa. Baka nagkasiyahan lang sila ng office mates niya. Ma, parang napapadalas naman yata. Ikaw ba anak? Ba't gising ka pa? Naalimpungatan lang po ako. Dapat talaga magsi-CR lang ako kaso nakita ko kayo mag-isa dito. Huwag mo akong intindihan anak. Sige na, bumalik ka na sa pagtulog mo. Teka, paano po kayo, Ma? Sige na, kaya ko na yung sarili ko. Pero Ma, samahan ko na po kayo. Di ba may pasok ka pa bukas, anak? Opo. Hindi ka kailanganin mong magising na maaga. Hindi ka pwedeng mapuyat. Pero Ma... Wala nang pero. Sige na. Sige na, Ma. Pero kayo rin po, magpahinga na rin po kayo. Sige anak, pagdating ng papa mo, tutulog na ako. Sige, Ma. Basta punta ka na lang sa kwarto mo, Ma, ha? Good night. Hi, may nakaupo? Wala. Pwede ba ako maupo? Yeah, sure. Isabel nga pala. Monica. Nice to meet you. Ako rin. Ikaw yung transferee, di ba? Oo, kakalipat na kasi namin ng bahay eh. Wala kasi kaming permanent na address. Ganun ba? Kaya pala hindi ka familiar sa akin? Oo nga eh. Medyo kinakabahan ako. Alam mo na, bago lang ako dito. Huwag ka mag-alala, tutulungan kita maka-adopt. Salamat ha. Kamusta ka sa school? Ayos naman, Ma. Naalala mo, Ma, yung nakwento ko sa yung classmate ko na transferee? Oo, naalala ko. Sino nga ba yun? Isabel, Ma. Oo. Bakit? Buti na lang pala talaga, Ma. Dito sila malapit sa atin nakalipat. At least nakilala ko siya. Naging magkaibigan kami. Pakiramdam ko tuloy para ako nagkaroon ng kapatid. Nakakatuwa namang marinig yan, anak. Monica, uy, kumain ka na. Monica, naririnig mo ba ako? Uy, friend! Ha? Ano yun? Absensya ka na. Sabi ko kung naririnig mo ba ako. Kumain ka na. Matatapos na ang break time natin, no? Hindi ka pa nakakasubok kahit konti. Mamaya na, may 20 minutes pa naman ako. Ano ka ba? Mabilis lang ang oras, no? Unahin mo muna yung pagkain mo. Saglit na lang to. Ano ba yan? Kanina ka pa kasi pindot dyan sa cellphone mo eh. Wala to. Sus! Sa akin ka pa ba maglilihim? Sa araw-araw na magkasama tayo, kabisado ko na ang galaw mo, no? Nahihiya kasi ako sa'yo eh. Sa akin ka pa talaga nahiya. Dali na, sabihin mo na. I think I'm in love. Agad-agad? Crush. Ewan. Basta gustong-gusto ko na siya. Hulog na ako sa kanya, Bes eh. Oo nga, pansin ko nga, Bes. Tingnan mo, oh. Nakailang ulit na ako na kumain ka na. Hanggang ngayon wala pa rin bawas yan. Tutok na tutok ka pa rin dyan sa cellphone mo eh.
Kasi naman, tinitignan ko yung Facebook niya. Sino ba yan? Si Axel, yung taga-kabilang section. Fernand, kausapin mo ko, harapin mo ko. Ano pa bang pag-uusapan natin? Kasama mo na naman yung babae mo, no? Ay, ano ba yung pinagsasabi mo, Carmen? Aminin mo na, Fernand, may babae ka! Alam mo, walang patutunguhan to pag-uusap natin. Nahuli ko kayo eh. Magkasama kayo sa mall. Alam mo, nung nalaman ko, ayos lang eh. Pero yung makita ko kayo ng harap-harapan, sobrang sakit pala. Kaya sabihin mo sa akin, tama ako, di ba? Siya yung kabit mo! Gusto mong malaman ang totoo, ha? Pwes! Oo! Tama ka! Nagkikita na naman kami. Ano? Masaya ka na? Anong nagawa ko sa'yo para ganituin mo ko, ha? Sabihin mo! Sorry. I'm sorry, Carmen. Please, iwan mo na siya. Kakalimutan ko yung lahat. Tatanggapin pa rin kita. Sige na, Fernand. Nagmamakaawa ako sa'yo. I'm sorry, Carmen. Pero, buntis siya. Magkakaanak na kami. Ano? Patawarin mo ako, Carmen. Pero, kailangan niya ako. Masela ng pagbubuntis niya. Anong ibig mo sabihin? Hindi, Fernand. Hindi mo kami pwedeng iwan. Paano naman kami na anak mo? Kailangan ka rin namin. Kailangan ka rin ni Monica. Huwag kang mag-alala. Kaya ko pa rin maging tatay sa anak ko. Ma? Papa? Anak, kanina ka pa ba dyan? Ano po ibig sabihin nito? Anak, makinig ka sa akin. Paano papakinggan ko sa'yo? Narinig ko na po lahat. Patawarin mo ako, anak. Hindi ko sinasadya. Mahal na mahal kita. Bes, kanina ka pa tahimik ka. Wala lang to. Kilala kita. Hindi pwedeng wala lang yan. Parang nung nakaraan lang, ang saya-saya mo, pero ngayon... Bes, Ano? may babae si Papa. May pamilya na siya, iba. Ano? Oo. Hindi ko na nga alam gagawin ko eh. Bakit? Bakit niya nagawa yun? Ano bang mali sa amin? Wala. Kung ganon, ano? Anong kulang? Hindi pa ba kami sapat? Monica, hindi ko alam kung paano pagagaanin yung loob mo, pero gusto kong malaman mo na nandito lang ako, ha? Salamat. Salamat, Isabel. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung wala ka. Kaya tumahan ka na dyan. Nandito lang ako, kaibigan mo, okay? Ma, anong oras na? Hindi ka pa ba matutulog? Hindi pa, anak. Intayin ko yung papa mo. Man naman, matulog na tayo please. Gusto mo tabihan kita sa kwarto? Hindi na, anak. Sige na, mauna ka na. Susunod na lang ako sa'yo. Pero ma, Anak, hindi mo ba narinig si Mama? Ang sabi ko, hihintayin ko yung papa mo. Ma! Narinig mo ba yung sarili mo? Hindi uuwi dito si Papa. Hindi totoo yan, anak. Hindi totoo yan. Ma, ilang araw nang hindi umuwi si Papa. Malamang andun na sa bagong pamilya niya. Alam ko, ma, masakit. Pero wala eh. Ano bang magagawa natin? Anak, tayo yung pamilya niya. Naririnig mo ba ako, ha? Tayo yung pamilya niya, kaya sa atin siya uuwi. Ma, makinig kayo sa akin. Sige na, kayaan mo na ako. Umakyat ka na sa kwarto mo. Hindi ma, sasamahan ko po kayo dito.
Uy, Bes. Kanina ka pa tulala dyan. Puyat ka ba? Hindi kasi ako masyado nakatulog eh. Bakit? Dahil pa rin ba yan sa problema nyo? Si Mama kasi nasasaktan pa rin sa nangyari sa amin hanggang ngayon. Nihintay niya pa rin bumalik sa amin sa bahay si Papa. Kaya ba namamaga pa rin yung mata mo? Oo eh, halata ba? Medyo friend. Hayaan mo na. Di ko rin talaga maiwasang masaktan eh. Nasasaktan ako nakikitang ganito ang pamilya ko. Nasasaktan ako makita nagkakaganyan ang nanay ko. Well, Bes, naniniwala ako matatapos din lahat ng yan. Sana nga, Isabel. Sakit na kasi. Sobrang sakit na. Dati ang saya namin. Ngayon, sa isang iglap, nag-iba na ang pamilya namin. Dahil lang sa kabit ni Papa. Huwag ka nang malungkot, Bes. Kung gusto mo, pumunta ka sa bahay namin. Magluluto si Mama mamaya eh. Naku, Isabel, gustuhin ko man. Pero kasi kailangan rin ako ng mama ko eh. Alam mo na. Oo nga pala. Pasensya ka na talaga. Kahit duman ka ng sandali. Sige na nga, pero hindi ako magtatagal ah. Oo, sige, sige. Good afternoon po. Iha, ikaw si Monica, no? Opo. Tita na lang ay tawag mo sa akin. Ako si Tita Lea mo. Nakikwento ka nga ng anak ko sa akin eh. Talaga po? Oo, ikaw daw ang best friend niya. Mabuti nga at nagkaroon ng best friend itong anak ko. Masaya ako para sa inyo. Alam mo naman, ang hirap ng magkaroon ng mabuting kaibigan sa panahon ngayon. Lalo na sa sitwasyon namin, palipat-lipat kami ng bahay. Bakit nga ho ba? Naku Iha, mahabang kwento. Ito po bang nasa picture frame? Oo, si Isabel yan nung bata pa siya. Pwede po bang magtanong? Ano yun? Nasaan po ang papa niya? Hindi mo maiintindihan. Bata ka pa eh. Okay lang po. Kahit di niyo na po sabihin. Kaibigan ka ng anak ko. Parang anak na rin kita. Wala eh. Wala ang papa niya simula bata pa lang siya. May pamilya na. Teka Iha, napasobra yata ako. Sige Iha, sandali lang ha. Ipaghahain ko lang kayo ni Isabel. Isabel, sandali lang. O bakit? Nahihiya ako eh. Ay, dali na. Ano yon? Ano? Akwan, Isabel! pahiram na lang ako ng notes sa physics. Meron ka ba? Sus, yun lang pala eh. Akala ko kung ano na eh. Eto oh. Sige, salamat ha. Una na ako sa inyo. Okay, sige. Ano yun? Anong sinabi sa'yo ni Axel? Ha? Yun ba? Wala naman, ang hihiram. Di bali na lang. Sige na, una na rin ako umuwi. Teka lang. Teka lang, sandali lang. Sabi ko, hintayin mo ko eh. Nagmamadali kasi ako. Sabay na tayo. Bang kulit mo? Iniiwasan mo ba ako? Bakit? Ano bang nagawa ko? Pati mo itanong sa sarili mo. Monica, hindi ko nga alam kung bakit ka nagagalit eh. Nagmamaang-maangan ka pa. Sinabi ko na nga sa'yo gusto ko si Axel, di ba? Nilalapitan mo pa rin. Kala ko ba kaibigan kita? Monica, nagkakamali ka ng iniisip mo. Nang hiram lang ng note sa akin si Axel, yun lang yun. Talaga? Sa nakikita ko kasi hindi eh. Monica, ano ba yung iniisip mo? Wala ka na mamagitan sa amin at kung meron man, hindi rin naman kayo para magalit ka ng... Ano bang aasahan ko sa katulad mo? Pare-pareho lang kayong lahat. Pareho lang kayo ng kabit ni Papa. Kaparehas ka lang ng nanay mo. Anong sabi mo, Isabel? Di ba? Kaparehas ka lang din ng mama mo. Solutera! Kaya marami nawawalang pamilya dahil sa mga katulad nyo eh. Mga kabet, mga naninira ng pamilya. Anong sabi mo? Bawiin mo yung sinasabi mo, ha? Di ba totoo naman? May pamilya ng tatay mo, nilandi pa ng mama mo. Kaya siguro kayo palipat-lipat ng bahay eh. Dahil nagtatago kayo sa legal na asawa. Di ba? Hindi ba kayo nakukonsensya na may pamilya kayo sinisira, ha? Tinuring kitang kaibigan, Monica. Nakinig ako sa lahat ng problema mo. Hindi ko akalain na ganito mo kami kabilis na huhusgahan.
Anak, halika na, matulog na tayo. Ano ma? Ang sabi ko matutulog na tayo kasi maaga tayo magigising. May pasok ka. Anong gusto mong agahan, ipaghahanda na kita. Ma, hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya. Kailangan natin kasing umahon, anak eh. Napag-isip-isip ko kung magiging mahina ako. Paano ka makakahugot sa akin ng lakas, di ba? Ma, mahal na mahal kita. Mahal na mahal rin kita, anak. Salamat at andyan ka. Para sa'yo babangon tayo, ha? Magsisimula tayo ng bagong buhay. Kaya natin kahit wala ang papa mo. Mama, O anak, may problema ka ba? kasi ma, nagka-problema kami ni Isabel. O anong nangyari? Nagkamali po ako, ma. Hanggat kaya niyo pang ayusin. Ayusin niyo na, ha? Pag nagkamali ka, anak, ituwid mo. Anak, Papa, anong ginagawa niyo dito? gusto ko lang sana kitang makausap. Pa, maayos na kami. Huwag mo na ulit kaming guluhin. Anak, gusto ko lang humingi ng tawad. Kahit anong mangyari, tatay mo pa rin ako. Humingi ng tawad? Alam mo ba kung gaano nasaktan si Mama sa nangyari? Alam mo ba kung ano naging epekto nun sa akin, pa? Kaya nga, andito ako sa harap mo. Gusto kong makabawi sa'yo. Pa, kung gusto mo talagang humingi ng tawad kay Mama. Kasi kung meron mang pinakanasaktan, siya yun. Patawarin mo ako. Patawarin niyo ako ng mama mo. Sabihin mo sa akin, ano dapat kong gawin para mapalambot ang puso mo. Alam mo pa, sa dami nang nangyari sa buhay ko, hindi ko na talaga alam. Siguro, kapag nagkaroon na ng peace of mind si Mama, baka sakaling mapatawad kita. Anak, Tsaka sana pa, kung hindi mo managampanan na maayos sa pagiging ama mo sa amin, sana kahit man lang sa magiging bagong anak mo. Isabel, kumain ka na ba? Wala akong gana, Axel. Sige na, kunin mo na to. Hindi na, Axel. Dali na, kunin mo na. Kabayaran man lang sa pagpapahiram mo ng note sa akin. Okay lang yun. Salamat na lang. Bakit may... Sige, Axel. Mauna na ako, ha. Babalik na ako sa room. Isauli mo na lang ang notes ko kapag tapos ka na. Isabel, nakita kong hindi mo kinausap si Axel kanina sa cafeteria. Hindi ba yun naman ang gusto mo? I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Siguro stress lang ako. Sorry kung nadamay ka. Monica, kung galit ka sa tatay mo, kung galit ka sa babae ng papa mo, sa mga kabit at kung galit ka sa mundo, pwede ba? Huwag mo na lang kaming idamay. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Nakikisimpatiya ako sa nangyari sa pamilya mo pero sana tandaan mo, wala kaming kinalaman dun. Ibahin mo kami. Hindi porket anak ako sa labas ay masamang tao na ako. I've learned my lesson. Please, Isabel. Alam mo, Monica, hindi ko naman ginusto to eh. Hindi ko ginusto na ipinanganak akong ganito. Hindi rin naman ginusto ni Mama na maging pangalawang pamilya kami. Hindi niya alam na may pamilya na si Papa nun eh. Biktima lang rin kami katulad niyo. Kaya sana huwag niyo naman kami husgahan. Pagkakaiba tayo na kwento kasi ang sakit-sakit eh. I'm sorry. I'm sorry, naiintindihan ko na ngayon. Inaayos ko na rin ang buhay namin. Sana tayo din magkaayos. I'm sorry, Monica. Hindi madali yung hinihingi mo.
Ba't ka umiiyak? Ma, hindi pa rin kami okay ni Isabel. Hayaan mo magiging maayos din ang lahat. Pakiramdam ko, nawalan ako ng kaibigan, ng kapatid. Bigyan mo na lang siya ng panahon at babalik din yan sa dati. Sana nga, Ma. Ano anak, nag-enjoy ka ba? Oo, Ma. Ngayon lang ulit tayo nakalabas ng ganito eh. Mabuti naman. Eto, tingnan mo, may regalo ako sa'yo. Regalo? Ma, sobra-sobra na nga itong bigay niyo eh. Ano ka ba naman anak, syempre, para sa'yo, lahat ibibigay ko. At yan yung graduation gift ko sa'yo. Salamat, Ma. Bukas pala kukuha na kami ng toga. Congratulations, anak. Ang makasama kayo, Ma, sapat na sa akin. Ito talagang anak ko na to. Monica, Isabel, regalo ko para sa'yo. para sa akin? Akala ko galit ka sa akin. Ano ba namang klaseng kaibigan ako kung magtatanim ako ng galit sa'yo, di ba? Ibig sabihin, pinapatawad mo na ako? Oo naman. Alam kong nasasaktan ka lang rin nung araw na yon. Alam ko, hindi sapat na dahilan yun para manakit din ako ng iba. Pero maniwala ka sa akin. Okay na yun, Monica. Ang mahalaga, maayos na tayo. Alam mo bang itong pagkakaayos natin ang best gift na natanggap ko? Happy graduation sa atin. Congrats sa atin parehas. Friends forever? Friends forever. How come Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one FM radio station.